Parang gumuha mundo ko. Di ko alam kung paano ako mag-umpisa. Sariwa pa kay Melody Lubaton ang naramdaman nang matupok ng apoy ang kanyang bahay sa Pili, Camarines Sur noong nakaraang Disyembre. Walang natira sa kanyang naipundar para sa pamilya. Higit dito, ang pangungulila sa mga anak na mula nang magkahiwalay ng asawa, hindi niya na nakita ng mahigit isang dekada. Haluy kong ginapangadji nga sabi ko, Lord, sana makaiba ko na sa mga iging ko. Dininig ng Diyos ang panalangin ni Melody. Sa tulong ng serbisyong Kafuerte, nakabiyahe siya papuntang Bacolod, Negros Occidental, kung saan sila nagkita ng mga anak sa araw mismo ng Pasko. Flight pa Manila hanggang sa Bacolod. Kumpleto gabos, pati pamasahe ko. Laking tuwa ni Melody na nabuo ang kanyang pamilya. Pero hindi lang ito ang handog ng serbisyong Kafuerte dahil tumulong ang programa na maitayong muli ang kanyang tirahan. Hunyo sinimulan ang pagpapagawa ng bahay ni Melody at nitong nakaraang linggo lang, lumipat na ang mag-anak. Konkreto ang bahay at matibay, tulad ng pamilya niyang nangakong hindi na muling mapaghihiwalay. Nakalipat na kami, maray na po apatarog na mo, di na kami nauuranan. Sa tulong po ni Gov. Luigi Villafuerte, maraming salamat po. Maugmahon po kami na hanggang ngunyan po, di mo kami pinabayaan. Sa gabos mo itinabang sa ko. Di ta ka malilingawan. Believe ako sa imo talagang may isa kang salita. Salamat, Gov! Sing Nantes, CSN.